Ding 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 ding. Pinag-isa na ang mga Ilocano dito sa Ilocos Norte at Sur. Pinatibay na, pinalawak at pinahangod bukod para ma-sure. Binat sa iba't ibang mundo ng musikang Ilocano. Panatibay ka, di tayo susuko. Halina't makinig sa aming pagbahig upang marinig, di pa dadaig aming pagtugma. Ilocano to, pare sa kapwa. Yo, chance of the lifetime para sumabay ka. Halika na mga chong Ilocos, gumalaw na San Nicolas represent. Yo, ngayon nagkaisa mga makatang Ilocano, ipapakita sa mundo na kaya rin namin to. Yung nga pala, weirdo, nagaling na triple R. Yo, isa ko na pagkenyo at ito ang onsta na mga makatang Ilocano na hindi matatapatan sa pagmamahal sa aming bahay na aming kinalakihan. Hindi pa Ilocano because I love Ilocos. Ilocos tayo nito kaya huwag kang mapapastos. Nagtitipon kami, tatlong maparabor. Iti musika, di rap, ito'y ken mapaumor. Sabah-sabali mang iti grupo mi. Di may salang iti kaya bi. Laying nga to, deto nga ili. Ilocos Norte, ay attend me. So, for the critics, you can check tactics. We are always ready bro, you can call it panic. Iba't ibang boses, liwan, di na matatawanan. Ang mga larawan ng makulay na tinig sa Ilocos maririnig. Sa matagal na paghihintay, 100% ang iaalay. Ding hindi ka makasasabay, kailanman walang papantay. Sama-sama para sa masa, tignan mo sila magkakapareha. Sakto-sakto, parang sinukat yang Boss Production, bagong pagulat. Sa pagkulitan ng
lagi nasa itaas. Patami na bitaw sa litay, mabigat ang bigas. Pinanganak ako sa sur pero sa hotel lumaki. Kaya mga umaapel, lahat kayo magsitabi. Kami mga Ilocano ay hindi basta-basta. Pag kayo inila, isa-isa babagsak sa lupa. Mga makatang Ilocano, sumigaw mo lang. So, what do you call yourselves? We are the Ilocanos, derived from two provinces bearing the name Ilocos Norte from the north and Ilocos Sur from the south. You have lots of talented people, and I'm sure you're one of them. We had the greatest Filipino painter. We have great poets and writers. You name it, we have it. We even had the greatest president. Jason na po pala sumisigaw ay lang Ilocos. Dahil nandito na ang grupo namin ngayon
pakihalubilo. Ang Ilocos Norte na parang pamilya ko, minahal ko na ito simula nung makaisip ako tatake. Si pamamahal ko sa Ilocos, di na to mabubura, nakatatak na to sa puso ko, kaya tandaan na ang pangalan Jason, purong Ilocano. Mahal ko ang Ilocos mula noon hanggang ngayon. May sa Ilocano, taas noo kahit kanino. Isang pituan na naman ang bumukas para makapasok ang mga malalakas. Isang bigkas na nanggaling sa taas, di mo na mabubura ang mga bakas. Red twista, ako ay nakisa, Parma, syudika, di na kaya pa na pigilan ang pag-usad, di na rin uurong. One love Ilocos, gagawa ng ugong. Di na pinagsama-sama, pundasyong di magigiba. Nabibilang ako sa mga kabadis, SIK di yan maaalis. May bagong taktika na pinasilyaban namin. Pag narinig nyo ang harap ang ngipin, tama na ang awit, tara at magtipon-tipon. Huwag kayong mag-ibang lahat, sumabay sa alon. Mga Ilocano, nagkaisa, di na nga ulit to mapipigilan pa. Sa zero to, from Solsona, lahat tayo dito may isang andara. Ngayon na ang panahon ng paglabas, maririnig nyo na nga ang mga antas ng musikang merong basbas. Sinandaan tayo ito ng mga bakas. Tumutunog ng musika sa puso't isipan ng Ilocano. Sabay-sabay sa pagkanta, hawak ang mic at isigaw natin. Isigaw mo sa mundo ang ibig ng Ilocano. Puso hindi hasa ko naman ang bumba. Sobrang rapper ng kuway ngayon naman bumibira. Musika ng mga Ilocano, amin ang inilakala. Mga makakang Ilocano, ito kami nagkaisa. Nagmula pa sa hilaga hanggang sa akin ang silangan. Pinapalawak ko ang nakagis na kong larangan. Ilocos All-Star, nagtipon-tipon sa takos ang bayan ko na sinilangan. Yo, lumiliyap na naman ang mga liriko. Ilocano sama-sama at muling nabuo para iyangat at ipakita sa lahat. Talento ng bawat isa'y lalong umaangat. Di ubra mga galakit sa aming paglalakbay. Elemento na buo, depensa namin matitibay. Kida is my neighbor, may ang voice. De pamilya ay love Ilocos mula noon sa simula. On the microphone, y'all listen up to the tone. Ilocano magaling, wala kasing galing. Ilocano is the best for the best among the rest. Nagsama-sama na pinakamalupit, pinakamatalim na dila. Ilocos Norte, and Ilocos Sur, let's come have fun, and tour. Isang palatutunan ng aking sinimulan, gamit ang pangkakrimen na akin ang kinabilangan. Nabuo ang samahan dahil sa iisang layunin.
Makatang mandirigma. Eto kami ngayon, bumubuo ng iyan mula sa Hilaga. Minawagayway, bandera ng Ilocos, simbolo ng pagkaisa, lahat mamamangha sa aming paganga. Maski mga haters namin, hindi nyo na kami kayang hatakin. Pababa. Bilang isang bawang usbong, ito ang naisabihin sa mga katulad kong may pangarap kaya nating abutin. Ito na nga ang panahon bilang ako ay Ilocano, kasama ko ang beat music hanggang sa dulo. Iba-iba man ang lahi, itim puti kayo manggi. Hindi to dahilan para hindi ka mawagi. Dapat magkaisa kahit tayo iba-iba, gawing daan ng musika. Nasalbalo pinanggaling at pagdating sa pagalingan, di mo kayang tumbasan at di mo kayang lagpasan ang aming mga katangian at ang aming kalakasan. Ako ang makalakay, sumabay sa balagtasan na ilang Ilocos, ngayon aking sinisigaw. Sumama ka sa amin at di ka maliligaw. Halina't sa Ilocos ng inyong masaksihan, samahang di umaatras at laging lumalaban. Teka muna, papasok na sa eksena. Tuloy ang dumadiretso ang bira. Mula Hilaga hanggang sa Timo, tipon-tipon mula ang uro. Tuloy-tuloy sa pagagayway ng bandera. Ilocos o Ilos Norte, tara sa pagkakaisa na buo ang pangarap at huli na tribula. Tuloy-tuloy sa pagkasawa. Musika nagkaisa, umihip ang hilaga. Di mo na mapipigil ang musika nagkaisa, umihip ang hilaga. Ngayong simulan ko ng ilakala, gamit ang aking utak sa pagsulat ng talata. Ngayon bitito ang bandila ng lawak. Sa lahat ng larangan kami ay umaangat. Kapag binuksan mo ang siper ng ating bibig, ang pangalan Jigra, ang una mong maririnig. Hindi pa dadaig, hindi pa payanig. Lahat ng mga sakit, lahat ng ingilig. Sa pangupisa ng lagang may titik na low-tick rhyme, inyong maririnig ang isa sa mga crimes. Halika na at sumakay, umakbay at sumabay. Palawakin ang daanan na aming binabaybay sa bawat archipelago na aming nadaanan. Namulat ang mata sa isang katotohanan. Kasama ko ang grupong yung KKT Crime Pro. Huwag kang magulat kung bakit kami nakalad bro. Sama na naman, natitika sa larangan. Di mo matatalo pagdating sa balagtasan. Pakinggan ang bawat kataga, naging amay ko. Lahat ng mga sa aming pinapagapan ko. Crazy crime, UC Pro. Itututipon kami lahat, makulog. Ilocos Norte, we're still on the top. Andito kami bahay ng tagang Muli libo. di na kailangan magpanuhin. Sama-sama na kami at di na dapat pang sumahin. Ang presensya lang sa maka ngayon yun na matutuklasan. At bugaw ng letra namin din yun na matumasan. Prince sa Kinyaka, galing pagsusona. Sumabay na ako sa mga makatna para makamit namin ng tagumpay. Sama-sama na kami habang buhay. Gantong gamit, awit natin katagamin ng nobra. Binubuga ng pambirataan, standat ang pagsulat. Isang blanco tugtugin, amitong nilalapat. Tintang lapis sa papel, sabay-sabay na basahin. Habang tunog naglalaro, basta namin bumabayo. Represent ako Ilocos, sumabay ka na sa agaw. Sa pagkat pinag-isa, ang lahat ay pinagsama. Kaya sa amin sumaludo, at kayo ay sumang-ayon. Sama-sama na naman mga bituin sa mayamanan. Halina't pagmasdan ang kanilang paghinang. Handang ilabas sa mga talastas. Iyong pakinggan ang aming bigas. Lang inyong maririnig. Kami ang mga magkatala, hindi pa dadaig. Bunsugalan ang pangalan ay hindi patuloy pa binibitaw ang mga kataga ko na sadyang likas na para balang kamadaku ay handa nang ilabas sa kahit di mo man namin inigaw sa amin ay pilas. Kaya wag na lang sumuko kung kaya mo mapaklas. Ilocos Torres, Spanish Ramos, mag-iiwan na bakas. Kailangan natin imulat ang mata para makita ang yaman ng kultura. Lahat magkaisa para sa isang pamilya. Damay-damay sa hirap at ginhawa. Kahit ginawang instrumento para makabuo ng iba't ibang konsepto. Sama na dyan ang lahing Pilipino, tugo, Ilocano, Balos, Salo. Ang musika nagkaisa, umihip ang hilaga. Di mo na mapipigil ang John invitation, come on in this position. Robes Hotel, handheld reservation. Represents on Legion Association. Ilocos Norte, perfect destination. Ilocano, very proud innovation. Thank God for this song inspiration. Nakatambang usbong, pinag-isang hukbong. Wala natutang muli kami na alon. Sa lugar ng maliwanag, ang dilim lagyan ng ilaw. At bawat malabo, bibigyan ko na ng linaw. Bawat tinong pinagsipag sa pagbitag, pinagsama. Buong pwersa ang Ilocos. Sa hirap na bawat ng
boses sa mikropono, galing at tugma. Kami ay napabilang, kami ay buo, walang labis at kulang. Halika na, sumama ka, kaisipan ay milig. Salamat musika, ang pinagkaisa ng mga taong tayong gawain ay iisa. Na sumulat ng mga tula na magugustuhan nila. Kami ay Ilocano, tanong mo sa kanila. Mahal ko ang Ilocos, mga kumakanta di mauubos. Di na matatapos, kami kumikilos sa nag-iisang utos. Sabay naman ng musikang Ilocos. No, let's do it, Ilocos unit. Dito sa utak ko ay sumisingit. I wanna world peace and big love. Ako'y Ilocano, yo, be proud. Nagkapanan ko ang lahat para sa aking pangarap. Hindi ako papayag na basta na lang mawasak. Pilipino ako, ipukaw, yo. I'm proud to be an Ilocano. Hiling bang hinagan ipagmalaki. Galing ng norte ipagbunyi. Ipakita sa mundo ang kahusayan mo. Dahil lahat na mayo lahat ang asahan. Musika na kaisang umihip ang nilaga. Yun na mapipigilan. Yo, my name is G.I. sa Love Ilocos. Para hipnotismo lahat mag-focus. Paggalang sa Ilocos ay aking ibubuhos. Sa dami ng respeto ay di mauubos. Di matatapos sa pagsaludo. Lahat sama-sama, lahat pulido. Ilocos Norte, Ilocos Sur. Nagkaisa, huwag na ma-insecure. Dalang musika, isang bangka. Halika na at tayo lalayag na. Isang tinig sa inyong pandinig. Kumapit ka sa akin, aking kapatid. Straight from Ilocos, hindi mahuhuli ang mga Ilocano. Sundalang kalsada, nakapulang bandana. Walang iba, Iloko ang dumudurak. Kaya huwag kang magtaka kung paano nagagawa. All star na kaboy na hindi magigiba. Na nanggaling pa ng red rag na may patunay. 1-7 ka, sinamasamin ang sumalakay. Look, everybody listen. Talina at galing lahat dito, give it. Ito na pabigkas ng Ilocana. Galing pa ako dun sa Susona. Letang inilapat ko ay nagmula sa puso. Pinagyak ng musika nang galing sa ninuno. Ako, ikaw, sila, simula ng pagbabago. All the Ilocanos, hey, deng, deng, deng. Mapipigilan pa. Mas malakas, mas tibay ang aming pundasyon. Walang makakaharang at wala nang makakatigil pa. Tugma ng mga malulupit, nakabilang na ako. Di ako padadaig, paregladong mga barang. Pinagalo-halo, lahat ay solido. Basta Ilocano, yo. Sabay-sabay sa pagbitaw ng letra. Tapos ka sa amin pag pumalagas. Sige na halika, tayo sama-sama. I love Ilocos, aming lahi nag-iisa. You what's up? Shorty on the mic. Babanatan ko kayo from left to right. Kaliwat kanan ang aking gagamitin. Sure na di ka mabibitin. Ako'y Ilocano, hindi magpapatalo sa lahat ng belo. Sindi lang naman ako at nakikipagsabayan. I love Ilocos hanggang kamatayan. Sa pagbitaw at pagsigaw ay kasabay ng paglago. Ng pagkasa pagangat lahat sila'y napatango. Sa pamamagitan ng aming pagsulat, tibay ng samahan dito na maimumulat. Kaya huwag kang magulat sa aming pagangat. Sapagkat sapat kami tapat pagkat karapat-dapat. Buksan na isang sundalo. This is our home, yo. Iba Ilocano. Musika na kaisa, umihip ang ilaga. Yun na mapipigilan. Magkakaibang henerasyon sa isang musika. Iba't ibang pundasyon sa Ilocos nagkaisa. Bawat galaw, bawat bitaw, iisang sinisigaw. Ilocos pride, so I'm doing right now. Rocking the mic, check, 1, 2, 3. Sumasabay, bumabayo, may tayo kati. Bumubulos ng mga tugma. Equinox laging handa, dugalo, dinadala. Isang bakal sa aking tugma. I love Ilocos, ngayon kami ay natipon. Mga makata na hindi madaling umuro. Kasi kung ito rin syempre marupit kami. Piiskilan naman sa bata kaming balwarte. Grupo namin kilala sa lahat. Huwag na magtatak, kami ang umaangat. Skill namin, sumabay kayo. Tagahanga namin, lahat ay napatayo. Simulan na natin ang ating paglahakandas patungo sa tagumpay. Lubu'y Ilocano, nananalaytay. Pag-angat, walang hapay.
I've heard they call you thrifty, but hardworking. You're a perfect combination of beauty and brain. We're just wise with what's of worth to us. And we are a very caring group of people. We value everything that's dear to us. Everything and everyone we love. Yes, that's what we are. That's who we are. We are Ilocanos. King of the world, yun nagulat ka ba? Nabagsakan ng nature shower. Nagsama-sama sa isang layunin. Nagkaisa kami sa isang mithiin. Ang iyang mataming industriya. History na to sa probinsya. Diyan kinandong galo na Ilocos, norte hanggang sa merong signatura. Ilocos, Ilocos, Ilocos. Sa lahat ng mga Ilocano na nanonood ngayon at nakikinig, basically, huwag niyo kalilimutan, pagdating sa Ilocos, Studio, isa lang, Studio 101. Don't forget that. This is Andrew E. We out.